An pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gungunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohuan, an sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RDN Radio Philippines Network Radyo Ronda DCKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Nasalanta ka man ng bagyo o lindol, may paraan para makabangon. Kasama mo si M. Luwalier sa bawat hakbang. Kung kailangan mo ng dagdag pondo sa bahay o kotse, nandito ang ML Quick Cash Loan, Car Loan at Home Loan. Mas madali, mabilis at siguradong maaasahan. Kaya sa bawat laban ng buhay, may katuwang kang totoo. Punta na sa pinakamalapit na M. Luwalier branch today. Ang tulay ng pamilyang Pilipino. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm Fab Car, pamong pumakabloom, tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Babcon with Blue Fresh technology kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangkong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, kung madumit man siya. Hello, right for blue. Isang labanan yan. Right for blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Kung madumit man siya. Hello, right for blue. Isang labanan yan. As tested ang common and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati-virus, i-shield mo. Shield Bath Soap.
Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tugod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halit sa #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart Smart dishwashing paste ko! Smart Pritong ulam na masebo! Smart ang kaldero! Ang galing for everyday! Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. Number 1 ko to! Ang galing-galing mo! Smart dishwashing paste! Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget? So solid! White Rose Papaya, wow! White Roses! White Rose Papaya, wow! White Roses! White Rose Papaya! Glow up with the White Rose Papaya! Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa protein power times 2, plus shea butter and tea tree oil. Glow up with the power too! White Rose Papaya. Kuting sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Mga karonda, magdangog na sa programang Bareta Asin Platika. Makonsuelo. Talagang kakaiba. Bareta Asin Platika.
Kailman na sulukan ring kunada Asin Bicolandia, nakatutok na sa mga Bareta Asin Platika ni Phillip Baracina. Naghahanap ka ba ng mga serbisyong pag-agrikultura at pasilidad para sa inyong pangangailangan sa pagsasaka? Pumunta sa Triple Agri-Industrial Corporation, isang korporasyon na pag-aari ng Babasin Agri-Cooperative. Nag-aalok ang Triple Agri-Industrial Corporation ng mga serbisyong pag-agrikultura tulad ng dairy milk processing, grains and machinery center, vermiculture, apiculture, cacao farming at maraming pang iba. Bisitahin ang kanilang opisina at pumili ng masasarap na pasalubong sa kanilang dairy bookstore na matatagpuan sa Bonifacio Tagliado Streets, Barangay Mall, Tumbag, Sorsogon. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring bisitahin ang kanilang opisyal na Facebook page, Triple Agri-Industrial Corporation, o kontak ng kanilang cellphone number 0931-931-2289. Triple Agri-Industrial Corporation, isang korporasyon na pag-aari ng Babasin Agri-Cooperative. Santa Filomena Birthing Home. Mrs., ligtas na panganganak ba ang hanap mo? Dito ka na sa Santa Filomena Birthing Home. Hatid sa inyo ang ligtas, malinis at bagong pasilidad. High-tech na kagamitan, talagang inyong maaasahan. Tara na at pumunta sa Balong Pili Street, Zone 1, La Medalla, Iriga City. Ang Santa Filomena Birthing Home ay nag-o-offer ng libreng panganganak sa lahat ng Phillip active members, free baby essentials, and food and cash allowance. At hindi lang yan, may insentibo ka pa kapag sinupagan mong magrekomenda at mag-refer ng ibang buntis. Heto pa, meron din silang services offered na basic ultrasound para sa mga buntis, OB/GYN consultation, at prenatal and postnatal consultation. O diba? At home ang feeling. Tandaan, Santa Filomena Birthing Home ang puntahan. Located at Balong Pili Street, Zone 1, La Medalla, Iriga City. You can also contact their FB page for inquiries. Search Santa Filomena Birthing Home, La Medalla, Iriga City, or call their telephone number 054-341-3827 or 0919-881-9915. Owned and managed by Dr. Celestine Gonzalez and Mr. Jose Otao Tabarangao. Sa panagos na pag-asigura na anperang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, magtinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na daig na mag-arog sa iba na nagpapabakal ng mga substandard asing undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angle bars, asing iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato ka man sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales, asing posibleng magdulot pa ng diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asing sigurado, nasa tamang standards. Asing safe, ang sa imong pamilya, Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, poon kanto sa kungunyan. Nasalanta ka man ng bagyo o lindol, may paraan para makabangon. Kasama mo si M. Luwalier sa bawat hakbang. Kung kailangan mo ng dagdag pondo sa bahay o kotse, nandito ang ML Quick Cash Loan, Car Loan at Home Loan. Mas madali, mabilis at siguradong maaasahan. Kaya sa bawat laban ng buhay, may katuwang kang totoo. Punta na sa pinakamalapit na M. Luwalier branch today. Ang tulay ng pamilyang Pilipino. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ako si Marisa, 62 years old. Nakakapanlong mo ang feeling na parang unti-unting lumalabo ang paningin mo. Sa edad ko, akala ko normal na ang paglabo ng mata. Pakiramdam ko, may ulap na laging nakaharang at nakakasilaw ang bawat ilaw. Pero nagbago ang lahat nang nalaman ko ang iBerry. Dahil sa natural na sangkap nitong iBright at Bilberry, sinubukan ko at hindi ako nagsisi. Unti-unti kong napansin na sa manino na ang mga kulay, hindi lang sakit sa mata ang liwanag. Wala na yung pakiramdam na may ulap. Salamat sa iBerry. Wala lang magdadalang tara sa paningin mo. Hanapin ang iBerry sa malapit na tika. Kailman na sulukan ring kunada Asin Bicolandia, nakatutok na sa mga Bareta Asin Platika.
Kainman na sulukan ring kunada Asin Bicolandia, nakatutok na sa mga Bareta Asin Platika ni Phillip Baracina. Maulan man, no worries na amoy kulong ang damit. Charm, Fabcon, pamukong makabloom, tanggal amoy kulong sa bango ng Charm. Charm Babcon with Blue Fresh technology kills 99.9% of kulog-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bango kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, kung madumi man siya. Hello, right for blue. Isa lang walan yan. Right for blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Kung madumi man siya. Hello, right for blue. Isa lang walan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilyang protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Halit sa #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo. Smart to. Smart dishwashing paste ko. Smart to. Pritong ulam na masebo. Smart to kaldero. Ang galing for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahig. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pala. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing. Para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White rose papaya, wow, white roses. White rose papaya, wow, white roses. White rose papaya. Like glow up with the white rose papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puting power times 0, plus shea butter and tea tree oil. Glow up with the power too. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Need a hotel? GSAC Hotel is a perfect option when you are on a budget. Nice room, new and modern. The prices are great. Very good option to stay if you need a good and simple hotel. They have air-conditioned rooms with free Wi-Fi. They also have fantastic family room, all of which deliver the perfect blend of home and hotel. GSAC Hotel is located at corner Luna Candol and Quezon Streets, Gubat, Sorsogon City, beside the GSAC main branch. Call them at 0930-1398
or at 0965-150-7477. 2025, the hardest year for us as a country, and yet we continue to survive. So before the year ends, let's not just collaborate, but also reflect as an organization. Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, Camarines Sur and Camarines Norte Chapter presents an unconventional evening, an assembly of people with a mission. KBP Night with Pico Leaders, with the theme Unity and Culture, Strength in Partnership. Our colleagues in the industry, stakeholders, and partners come together at an unprecedented stage. Isang katangi-tanging pagpupulong sa pagtatapos ng taon na kinabibilangan ng mga kilalang media personalities from both radio and television stations at mga panauhing pandangal. December 27, 6 p.m. at the 4th floor, Twin Rose Hall, Villa Casares Hotel. Gabing pagtitipon, pagbabalik tanaw at pagbibigay parangal. KBP Night with Pico Leaders, the biggest closing event of the year. Tickets are available at the venue and at our KBP member stations. Isang mainit na pagbati sa inyo ngayong Kapaskuhan. Naway maramdaman natin lahat ang tunay na diwa at simbolo ng Pasko. Pagmamahalan, pagpapatawad, pagbibigayan at pagkakaisa tungo sa isang matahimik at maunlad na buhay ngayon at sa susunod na bagong taon. Mensahe mula sa sumusunod. Police Brigadier General Andre Perez Dizon, Acting Director, Philippine National Police Academy, Silang, Cavite. Camarines Sur Police Provincial Office, Police Colonel Virgilio Olalia Jr., Provincial Director. Tribu Oida, San Esteban, Nabua, Camarines Sur. Iriga City Police Station, Police Lieutenant Colonel Jeric Don Sadia, Acting Chief of Police. Nabua Municipal Police Station, Police Lieutenant Colonel Santos Tagumata Jr., Chief PSMU, CSPPO. Pasacao Municipal Police Station, Pasacao, Camarines Sur, Police Major Michael Vincent Fortunado, Acting Chief of Police. Police Major Andrew Alcomendas, CSPPO. Camarines Sur, 1st Provincial Mobile Force Company, Barangay Tara, Sipocot, Camarines Sur. Retired Police Brigadier General Elmer Mora, Dean, College of Criminology, Segura Technological College, Francia, Iriga City. Retired Police Captain Miguelio Borromeo, Zone 6, Springfield Subdivision, San Miguel, Iriga City. Police Lieutenant Anora Silva Ortega, Operation Officer, Nabua Municipal Police Station, Nabua, Camarines Sur. Police Executive Master Sergeant Jerry P. Buena and Family, Batu, Camarines Sur. Intel Operatives of Iriga City Police Station. Bureau of Fire Protection, Iriga City Fire Station, Fire Chief Inspector Junjen Novella, City Fire Marshal, and Police Captain Mark Anthony Cledera, Acting Chief of Police, Batu Municipal Police Station, Batu, Camarines Sur. Maligayang Pasko at masaganang bagong taon. Lugod magkaigwa kita kan maugmang pagsabat kang Kapaskuhan. Anuman ang satuyang mga inagihan, daay kalingawan ang magsarig sa satong mahal na kagurangnan. Minsaheng pamasko halis sa minasunod. Ngo and Sons Trading, San Roque, Iriga City. Masuso Spring Resort, Pool 2, San Isidro, Iriga City, care of Mr. Boboy and Milet Robles Moralio. Iriga Shell House. Lux Trading, San Isidro, Iriga City. Zion Castle Hotel and Reception Hall, San Isidro, Iriga City. Jada Reyes Salon for Men and Women, San Nicolas, Iriga City. Multi-brand distributors, San Roque, Iriga City, owned by Mr. Richard Bonacqua. Hoop Life Sports Apparel, San Isidro, Iriga City, care of Anjo Robles Moralio. All-in-one convenience store, grocery and payment center in front of Iriga Central School, San Nicolas, Iriga City. Also sell milk tea,
iced coffee, and a student rice meal at very affordable prices. Owned and managed by Bilbong and Coli Oliva. Lucky Best Enterprises, San Roque, Iriga City. Egay Catering Service, San Nicolas, Iriga City, care of Egay Singh. Fruits Coca, LCC Lobby and Iriga City Plaza, Mr. Drew Valier, sole proprietor. Bicolandia Glass and Aluminum Supply, San Miguel, Iriga City, care of Mr. and Mrs. Arnel Tan. Iriga Metal Forming, San Jose, Iriga City. Segara Technological Colleges, Francia, Iriga City. Julio Victor Maglo Segara, School, President. Burias Gas Station, located at Buhi, Pulangi Road, Zone 3, San Isidro, Buhi, Camarines Sur. Iriga Joe Auto Supply, care of Michael Ngo, San Miguel, Iriga City. Charms Beauty Lounge, Ortega Street, San Roque, Iriga City, care of Nikki Charmaine Bronjal Alfilo. Shakey's Iriga, San Roque, Iriga City, care of Roel Rasco, Restaurant Manager. Rockstone General Merchandise, San Nicolas, Iriga City. Myra's Native Products, Market Site, San Francisco, Iriga City, care of Mr. and Mrs. Hector and Myra Valenzuela. And MDH Construction Supply, Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. Maugmang Pasko asin progresibong bagong taon. Wishing you happy holidays filled with peace, love, and joy. And may the spirit of Christmas fill your heart with gratitude, kindness, and hope. Greetings from Attorney Laila M. De Lima, Representative ML Party List. Honorable Judge Timoteo Pangad Jr., RTC Branch 60, Iriga City. Attorney Maharlika Ramon Waferina II, City Administrator, LGU, Iriga City. Honorable Vice Mayor Edsil Serrano de Maywat and family, Iriga City. Mr. and Mrs. Roger and Lilibet Magalaksa and family, San Francisco, Iriga City. Attorney Leo Arnel M. Kaayaw and family, San Isidro, Iriga City. Engineer Nona Vanessa Monponbanwa Santiago, City Tourism Officer, LGU, Iriga City. Mrs. Maridel Verosa, Head, City Social Welfare and Development Office, LGU, Iriga City. Engineer Eddie Belmonte, Head, Office of the City Engineer, LGU, Iriga City. Mrs. Marlene Velasquez Portella, City Budget Officer, Iriga City. Mr. and Mrs. Ulysses and Flora Salvadora and family, San Agustin, Iriga City. Honorable Municipal Councilor Rodolfo Pong Ramos, Batu, Camarines Sur. Municipal Councilor Jeff Matsarap Liansa, Nabua, Camarines Sur. Engineer and Mrs. Pobleo Ebron Cortez Jr. and family. Engineer and Mrs. Eves Igana Cortez and family, Inorogan Street, Santo Domingo, Iriga City. Mr. and Mrs. Mix Biaris and family, Nabua, Camarines Sur. Punong Barangay Eduardo Di Maywat and family, Perpetual Health, Iriga City. Maria Janet Hapa Ibuenga, Branch Head, Social Security System, Iriga City. Mrs. Christy Albia and family, San Nicolas, Iriga City. Maria Gracia Ibarientos Sanao and children, Chin Chin and Noy Noy. Indian Sikh Community, care of Pashi Singh. Engineer Roger Sorilia Dasa, San Jose Nabua, Camarines Sur. Licensed Civil Engineer, Licensed Real Estate Broker and Appraiser. Contact number 0998-990-5521. Architect and Mrs. John Christian Di Maywat and family, San Nicolas, Iriga City. And Rinconada Bar Association. Merry Christmas and a prosperous New Year! May this Yuletide season brings joy, peace, and prosperity to your loved ones and family. A Christmas message is being brought to you by the following: Marieta A. Nacario, Population Program Officer, Zone 2, Santa Cruz Sur, Iriga City. New Moralio Enterprises, Market Site, San Francisco, Iriga City. Pit Stop Gasoline Station, Santa Cruz, Iriga City. Vicente Forbes.
377 Zone 1 Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. Priscilla M. Caro, number 13 Lilac Street, DJBS, Sucat, Muntinlupa City. Engineer John Michael de Villa Buena, San Francisco, Iriga City. Marivic Clavillas Mazo and family, number 269 Coral Street, San Isidro, Iriga City. Mr. Randy and Cristina Ampungan, San Agustin, Iriga City. Donami I. Gonzaga and family, San Miguel, Iriga City. Chati Maestrado, number 260 Coral Street, San Isidro, Iriga City. Telma Adriatico, Lomentigar, Ricomio, Kent, Washington. Lizelle Turla, Clotario, Londres Allen, Northern Zamar. Richie De Villa, Golden Angel, Sales Director and Golden Heaven, Iriga San Agustin, Iriga City. And Bernard Pioquinto and family, Denmark. Merry Christmas and a prosperous New Year to everyone. Sa inman na sulukan ring kunada, Asin Bicolandia, nakatutok na sa mga Bareta Asin Platika. DWIZ 882 at RPN Provincial Stations. Mas pinalakas, Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Talaga namang lahat gising kay Daryl Justin Pilipino. Gising! Tuloy-tuloy ang ating balitaan sa Pinoy Gising sa oras natin na 11 o 10 11 kalahating minuto bago sumapit ang ika-6 ng AM. Nagbabala ang Department of Agriculture laban sa mga individual at grupo na sinasabing nag-aalok ng peking rice import allocation kapalit ang pera. Tinawag na ahensya na scam ang mga... Well, report to kasi ng ombudsman. Ito lang po naman ang masasabi ko. Sa darating ng mga buwan, ay nako, para kayong babahain ng kaso.